nakakapila kami, nakatitig lang siya sa akin, tapos umiiyak talaga siya, as in. Grabe yung iyak niya. Doon ako parang naiyak kasi pumunta kami doon ng buhay pa siya ganyan. Tapos pag uwi namin, nakabox na siya ganyan. Ayun guys, dapat niya hindi ko papalagay yung frame na yun. Kasi every time na nakikita ko siya, parang alam yung fresh pa din. Hi mga kapuches! As you can see, napakaganda ng background ko kasi ang topic natin for today or ang vlog natin for today is about them. So, lagi naman about sa kanila pero this time, ikukwento ko sa inyo kung paano nga ba nagsimula ang siyang pooches. So, ikukwento ko isa-isa kung paano ko sila binili, saan ko sila nabili, magkano. So, para mas makilala nyo sila isa-isa. So, umpisahan na natin guys. Actually, kulang pa yan. Hindi lang nakikita pero syempre bilong dyan. Ayun yung nasa taas na pogi na yun. Si Daddy Nam Nam. So, kasi syempre kasama siya sa story. So, tara na. Isan natin. Ayan. So, ito po ang aking panganay. Sa mga hindi po nakakaalam, siya po si Yuki. Boy po siya. And ang birthday niya is March 26, 2016. So, 5 years old na po siya. Turning 6 years old next year. So, si Yuki po ay nabili ko lang sa online. 5,500 with PCCI na siya or yung tinatawag nating paper. So, si Yuki po, ang story po niya kung bakit siya yung binili ko. Actually, siya yung panganay ko. Kasi, nahilig ako sa panda. Hindi naman totally nahilig sa panda pero na-influensyahan ako ng isa kong friend. And then, one time, naglalakad kami sa mall, nakakita ako ng black and white na shih tzu, which is ganito talaga yung color. And na-amaze ako kasi alam nyo yun, yung parang bago sa paningin ko kasi ang alam ko, ang color talaga ng mga shih tzu ay black and white. So, nung nakita ko yun, na-amaze ako, sabi ko, parang gusto kong bumili at mag-alaga ng shih tzu. Actually, ano lang ako noon, second year college ako noon, nag-aaral pa ako. And then, nag-ipon kami, then nakakita ko sa online. Ipapakita ko dito sa screen kung ano yung unang-unang picture ni Yuki na nakita ko online. So, ayan si Yuki guys, halos kakamulat lang niya yan, 2 weeks old lang ata si Yuki niyan. And then, nag-message na ako. Grabe yung pag-aantay ko dyan, as in sobrang lala ng pag-aantay ko dyan guys. Kasi syempre 2 weeks old pa lang siya nyan, tapos pinareserve ko na siya, worth 1,000 pesos. Tapos, ayun, update lang ng update. Tapos, imagine niyo 2 months i-release, tapos 2 weeks pa lang ay kilala ko na si Yuki. Or, alam mo yun, parang super na ano ko na makuha agad siya. Tapos, papakita ko din dito sa skin, ayan. Pumunta kami sa Taguig niyan guys, taga-Taguig kasi to si ano, maano to, Manileño to si Yuki. So, pinuntahan ko siya, parang yun yung tinatawag na kennel visit. So, parang make sure na, para bibisitahin mo, kamusta ba yung kennel, malinis ba, ganyan. So, ayan po yung first picture namin ni Yuki nung pumunta ako sa Taguig. So, sobrang liit niyan guys. Sobrang cute. And lima sila na puro black and white. Sobrang cute talaga as in. Tapos ayun, nakuha ko siya sa MOA. Tapos, nung nasa MOA na kami, muntik pa kaming hindi pasakayin sa bus. Kasi, syempre, papi, madalang talaga napapasakay sa bus. Sa van pala. So, nahiya na siya. So, ayan guys. So, parang nung first meet namin ni Yuki, sobrang, in-love talaga ako sa kanya. Tapos, ayun, sinunod ko lahat ng parang advice sa akin nung breeder na ganito po, kailangan ganito yung vaccine. And sinunod ko yun, kompleto yun guys. Then, ayun, nakuha ko na si Yuki. So, si Yuki po ang aking first love. Siya po ang dahilan kung bakit na-inlove ako sa mga shih tzu. Quick story lang about naman kay Yuki. Around 3 to 4 months old siya. Siyempre, before tayo magpa-vaccine, yung mga veterinarian, ang practice nila ay merong physical check-up. And upon checking kay Yuki, napansin niya na pale ang gums ni Yuki. Dapat pink yan, guys. So, ang nangyari po nun is, agad-agad, ASAP, pina-CBC test ko po si Yuki para malaman niya po namin kung ano yung problema. And, ito po yung CBC niya. And, ang result niyan, guys, is sobrang baba ng platelets niya. And, nagkaroon po siya ng early kia na tinatawag natin or yung dengue sa mga aso. So, nakukuha po yun sa garapata. Ang dami niyang ininom na gamot nun, parang 3 o 4 ata.
Tapos, more water. Grabe guys, sobrang baba ng platelets niya. Tapos, parang ano ata, dapat ang normal ata is 200. Tapos, parang sa kanya, parang 20 na lang or 25, ganyan. And then, nakasurvive po si Yuki dahil sobrang brave po na to. After a month, binalik ko siya sa vet para i-continue yung vaccine niya. And then, nagulat yung vet. Kasi hindi niya lang pala sinasabi sa akin, pero kung hindi agad yun nadala, nung araw na yon baka within 24 or 48 hours, is nag-nosebleed na si Yuki dahil nga sobrang baba po ng platelets niya. So, sobrang happy ng vet na yon kasi sobrang bait po no ni Doc Rochelle Alonte. So, as in, super bait po no. Nakasurvive ang batang to, and so far after nun is never na po siya nagkasakit. Thank you, Lord. And ayun, yun lang po ang kwentong sakit ni Yuki. So, again guys, ingatan yung mga fur babies nyo. Huwag nyo ipa sa walang bahala yung mga garapata. Make sure na ginagamot nyo yan. I recommend NexGuard. Meron yan dalawang klase. NexGuard, ayan. And NexGuard Spectra. Ang pagkakaiba niyan guys, yung Spectra is 3-way ata. Yan parang pati yung heartworm is madedead. So, ayan guys, ito ang storya ni Yuki. So, ang pangalawa ko naman po ay si Mami Ching or si Margo. Ang birthday niya po is July 27, 2016. And birthday gift ko po siya sa sarili ko. Pero alam nyo ba guys, may story dito. Dapat talaga ay si Mami Ching ay hindi si Mami Ching. Ano daw? Basta, parang hindi dapat si Mami Ching ang mabibili ko. Pero parang siya yung nakatadhana para sa akin. Wow, so mature. So, ang nangyari kasi... September 1, 2016, FYI, ang birthday ko po is September 24. September 1 pa lang is parang naghahanap na talaga ako ng female Shih Tzu na makakasama naman ni Yuki. So, napapansin ko kasi kay Yuki na medyo nasasad siya, para siya napapraning, naglalaro man isa. So, napag-desisyonan ko na after 5 months ata is magbili na din ako ng female Shih Tzu. So, ang nangyari po, mga September 1 or September 2, nakausap ko na po yung breeder ni Mami Ching. So, pero hindi agad ako nagpa-reserve. Actually, hindi talaga ako agad na in love kay Mami Ching nung time na yon. Parang, hindi ko din siya agad pina-reserve. Pero nagkausap na kami. Pero willing na akong kunin siya. Pero hindi... Alam mo yun, parang hindi pa masyadong ganun ka, ano yung, parang ako kasi parang ay naano ko yung parang may lukso ng dugo ganun. So, hindi po dapat si Mami Ching ang bibilin ko. Actually, nakapagpa-reserve na po ako ng totoong Mami Ching, which is eto, ayan. So, na-reserve ko na siya, worth 1,000 pesos din, napa-reserve ko na siya. And then, na-kennel visit ko na din siya, taga San Jose del Monte, Bulacan siya. So, imagine niyo yun, sobrang layo ng biniyahe ko para ma-visit siya. Tapos, nung makukuha ko na siya, September 22 or September 23, nag-update po yung breeder na wala na po siya. So, actually, may picture pa nga kami nung dating Margo. Ito po siya. Ayan, may picture kami. Yung first meet namin. And na-inlove ko sa kanya, guys. Kasi, super liit niya. Sobrang brown na brown siya. Like, sobrang na-inlove talaga ako sa kanya. Pero, di ba nga, sabi ko sa sarili ko, gusto ko sa birthday ko. May birthday gift ako sa sarili ko. And then, biglang September 23, hindi pa ako nagme-message dito. Kasi, nakalimutan ko na, syempre, ang dami ko ng transaction time. Ang dami ko na napagtatanungan, ganyan. Tapos, mga school, mga GC sa school, ganyan. And then, biglang nag-message yung breeder nito. Out of nowhere, alam mo yung maghahanap na sana ko ulit ng ano. Tapos, hinahanap ko yung breeder nito. Hindi ko talaga mahanap. Biglang nag-pop up na lang na, ma'am, update po, hindi pa po nakukuha si Negra. Negra kasi ang pangalan nito. Negra ang pangalan ni Mami Ching dun sa breeder. Tapos alam niyo yung parang bigla akong naano kasi 'di ba nga nagkausap na kami. So meaning para sa akin talaga si Mami Ching. So ayun, nakuha ko na si Mami Ching September 24 talaga nung araw na yung birthday ko is bumiyahe kami sa Baclaran. Doon po kami nag-meet. Tapos ang nakakatuwa, buong family nung breeder is kasama. Tapos napamahal na kasi sa kanila si Mami Ching. Parang dapat ata ikikip nila si Mami Ching, pero hindi ko alam kung bakit in-out nila. Ayun, umuwi na kami. Nag-jeep lang kami ni Mami Ching. Alam niyo, pagkakuha ko pala kay Mami Ching ay sobrang behave na niya. Like, sobrang bait niya, ganyan. Yung first time na nagkita kami, yung first meet namin, doon ako nakaramdam ng
pagka-in-love kay Mami Ching. Like, sobrang in-love talaga. As in, parang, alam mo yun, sarap niyang titigan kasi black na black siya. Sobrang bait niya kasi inaaway siya ni Yuki nung dati, nung pagkarating pa lang niya, inaaway siya ni Yuki. Pero, hindi talaga siya pumapalag. Until now naman, si Mami Ching naman ang pinakamabait. Paglaki naman ni Mami Ching, wala naman ako naging problema sa kanya, guys. Kasi, ang nangyari kasi noon is, well, never siya nagkasakit, as in. Pero ano, never siya nagkasakit, never siya nagpahirap kay Mami Ching. Alam niyo, ito, napakadami na naitulong sa akin ito, nung student pa lang ako. Kasi, FYI, ang nagiging baby na ni Mami Ching ay 16 na. 16 babies na. So, ayun, nakabili kami ng sofa, ng TV, grocery. Ayan, sobrang basta, sobrang laki na naitulong sa akin ng batang ito. And then, isang beses lang siya nagkasakit, guys. Yun yung time na every 3 months kasi ang cycle ng menstruation ni Mami Ching. So, ang nangyari po is 3 months, di ba, nanganak siya. And then, accidentally, after 3 months, meaning, 3 months pa lang yung baby, is nabuntis ulit siya ni Yuki. And then, dun siya nagkaroon ng problema. Pumayat siya from 6.5 kilo, is parang bumaba na lang siya ng 3 kilo. As in, ganun kapayat, guys. Naglalakad siya, ano na lang siya, sobrang malumanay niya, parang hirap na hirap siya, ganyan. Tapos, masayang-masaya na kami, halos maiyak kami, kapag nakakaubos siya ng 10 perasong kibbles ng dog food. Masaya na kami noon, as in. Tapos, yung ihi niya may color white. Pinalaboratory ko siya noon. Ito, papakita ko din sa inyo yung laboratory, ayan. And, normal naman po lahat. So, siguro na stress lang siya. Siyempre, after 3 months is nabuntis ulit siya. After naman nun, binigyan lang siya ng anti-stress and 2 vitamins yung tinitake niya and then nakabawi siya. Bigla naman siyang taba. Ito naman yung picture niya after 1 month ng mga vitamins, anti-stress. So, ayun. And hanggang ngayon naman is goods na goods si Mami Ching talagang. Alam niyo yung bawing-bawi and mabait talaga to. Mabait to si Mami Ching. So, yun po ang story ni Mami Ching. So, next ko naman pong naging baby ay si Daddy Nam Nam. Ayan. So, sobrang guwapo, no? So, yung birthday niya po is June 27, 2017. And nasa heaven na po siya. So, sobrang dami kong gustong ikwento sa inyo about kay Daddy Nam Nam since hindi niyo siya nakilala. Basta, alam ko lang, grabe, sobrang in love ako sa batang yon. Story ko kay Daddy Nam Nam, nasa school ako, no? Natatandaan ko, prelim exam. So, usually, after ko talagang mag-review every exam is nagtitingin-tingin ako sa Facebook, ganyan. So, member nga ako ng mga bentahan ng Shih Tzu, ganyan, ganyan. And then, dumaan siya sa wall ko. So, eto po yung picture ni Daddy Nam Nam na pinost ng breeder. Ayan, diba? Ayan siya. So, alam niyo yun, yung parang out of nowhere, bibilin ko yan. Gusto ko yan, in love ako dyan. So, ganun po yung pakiramdam ko nung time na yun. Like, parang wala nang isip-isip, kailangan ko siyang bilhin. And then, minessage ko na agad yung breeder. Sabi ko, ma'am, kukunin ko na po siya mamaya. San po tayo pwede mag-meet up? And then, ang tagal, sobrang tagal niya mag-reply. Kinakabahan ako kasi feeling ko ang daming na-in love sa kanya dahil na sobrang gwapo niya. After ko, nung exam na yun, nasa school pa ako, dumaan lang ako nun sa Longos kasi nandiyan yung jowa ko. Tapos, mingi ako sa kanyang pera. Sabi ko, B, kailangan ko talaga siya mabili. Na in love ako sa kanya. Please, please. Yeah. Tapos, ayun, dumaan lang ako sa Longos. As in, nag-abutan lang kami ng pera. Naka-uniform pa ako nun. And then, boom. Pumunta na agad ako sa McLaren. Tapos, ayun na. Nakita ko na si Daddy Nam Nam. Like, grabe. Ito yung mga picture. Ayan, mag-ano tayo ng maraming picture dyan ni Daddy Nam Nam. Yung parang mga first week niya sa amin. Sobrang pogi niya. Sobrang guwapo niya, sobrang bait, sobrang ganda ng mata, lahat na. So, in short guys, tumagal sa akin si Daddy Nam Nam ng 1 year, and naiiyak. So, tumagal siya sa akin ng 1 year, so lagi ko siyang sinasama sa SM, ganyan, lagi kaming gumagala, as you can see, ayan, nagde-date pa kami. Kasi si Daddy Nam Nam is medyo magaan siya, so mas nadadala ko talaga siya sa SM, and sobrang sipag niya mag-walk. So, dumating yung time na parang, yun nga, nagkasakit siya. Alam nyo guys, yung nangyari kay Daddy Nam Nam, for example, ngayong gabi, sobrang dami niyang nakain. Like, nakadalawa o tatlong kanin na may chicken siya. Tapos, kinabukasan, di siya kumain ng morning. And then,
okay lang sa akin yun kasi minsan nagpa-fasting talaga yung mga dog. And then nung gabi, hindi talaga siya kumakain, inaamoy niya lang, tapos hindi niya pa rin inaano, hindi niya pa rin kinakain. So, nung time na yun, sobrang lakas ng bagyo. Alam niyo yun, ito yan, nag-trending yan sa SM Bacoor na almost hanggang dito yung hanggang Bewang ata yung baha. Walang bumabiyahe halos kasi nga hindi makadaan yung mga sasakyan. So, meaning hindi ko siya nadala sa vet. So, umabot siya ng 3 to 4 days sa amin. Tapos, nakita ko talaga yung pag-suffer niya, guys. As in, kitang-kita ko sa mata niya kung gaano siya naghihirap, ganyan. Tapos, ayun na, parang nakita ko kung paano siya nagtumain ng dugo, kung paano siya sumuka ng ilang beses sa isang araw. Tapos, nung time pa na yun, guys, kasi baby niya na si Kali and si Namnam. So, alam niyo yun, parang grabe yung stress ko nung time na yun. Nung pang fifth day na niya, naalala ko yung pang fifth day na niya, medyo humupa na yung baha. And then, sabi ko, dadalhin ko na talaga si Daddy Namnam sa vet. So, pinarbo test siya, tapos nag-positive siya, tapos, ayun, alam nyo ba, habang nasasakyan kami ni Daddy Namnam, buhat-buhat ko siya, naka-diaper siya nun, nakatingin lang siya sa akin, tapos umiiyak siya, na parang, nahihirapan siya, na parang, yung, basta, hindi ko ma-explain yung iyak niya eh, kasi iba yung iyak na nasasaktan siya, hindi siya yung iyak na nasasaktan eh, parang iyak na, ano, let go muna ako, mami, ayoko na ganyan. Pero hindi ko siya masyadong tinitingnan sa mata nung nandun na kami sa vet. Sobrang haba ng pila, wala silang emergency na saksakan man lang agad ng dextrose, ganyan. Siyempre, ang dami ding patient, naintindihan ko naman yun. Siyempre, hindi lang naman ako nangangailangan ng time na yun. Tapos, ang nangyari nun, habang nakapila kami, nakatitig lang siya sa akin, tapos umiiyak talaga siya, as in, grabe yung iyak niya. Tapos, nung pumasok na kami dun sa vet, edi pinarbo test siya, nag-positive siya. Tapos sabi, ano man, papa-admit po ba natin? Sabi ko talaga, oo, kasi kailangan niya ng dextrose. Wala pa akong alam kasi noon na pwedeng uwi sa bahay, ganyan. Wala talaga akong alam ng time na yun. Tapos, nung umuwi na kami, nag-update yung clinic na okay naman daw si Namnam. So, bago kami umalis, guys, pinicturan ko pa si Daddy Namnam kung ano yung itsura niya. So, ito yung itsura niya, guys, bago kami umalis. Halos hindi ako makatingin sa kanya. Pinicturan ko lang siya para, sabi ko, para pag nag-survive ka, anak, ano, may picture ka, tinamay itsura mo nito. And then, ayun, kinabukasan nun, pang sixth day niya, nag-message sa amin. So, syempre, pagod na pagod kami nung time na yun. Nag-message sa amin ng 4 a.m. Tapos, nagising kasi kami 6 a.m. Yun yung unang-unang message na nabasa namin na parang sabi ng vet, ma'am, sorry po, pero wala na po yung dog nyo. Pwede nyo na po siyang kunin dito. So, ako nung time na yun, parang alam mo yung wala ka ng maluha sa sobrang sakit. Parang, alam mo yung di ko ma-explain, nararamdaman ko para akong tuliro. Di ko ma-explain, as in. Tapos, nung kinuha na namin siya around 11 a.m. kasi walang-wala talaga kami pera nung time na yun. 1.7 pa yung balance namin sa vet. Nang hiram pa kami ng pera. Sabi ko, kailangan ko nang kunin si Daddy Namnam kasi matigas na siya dun. Hindi ko alam kung saan nilagay, ganyan. So, pagpunta namin dun, nakabak siya. Okay naman siya, nakabak siya. Lapat naman yung higa niya. Ayun din ako, parang naiyak kasi umuwi, parang pumunta kami doon ng buhay pa siya ganyan. Tapos pag uwi namin, nakabox na siya ganyan. So hanggang ngayon, guys, dapat niya hindi ko papalagay yung frame na yun. Kasi every time nakikita ko siya, parang alam yung fresh pa din yung memory niya ganyan. Sobrang bait kasi noon, as in super super duper bait. Hindi ko ma-explain, but super bait niya. Tapos ayun na, nung naka-uwi na kami, nilibing namin siya. Ito yung last picture namin. Ayan, nasa ano siya, nilagyan lang namin ng flower. After 2 weeks, nagkasakit naman yung mga baby niya, which is sila Kali and si Namnam. Halos nag-hawa-hawa na lahat. Grabe yung stress namin.